이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 7장 7절로 14절에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Mateo, chapter 7, verse 7 hanggang 14. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 구하라 그리하면 너희에게 주실 것이요 찾으라 그리하면 찾아낼 것이요 문을 두드리라 그리하면 너희에게 열릴 것이니 Sapagat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay nakakatagpo, at ang tumutuktok ay pinagbubuksan. 너희 중에 누가 아들이 떡을 달라 하는데 돌을 주며 O kung humingi siya ng isda, ay bibigyan niya ito ng ahas? 너희가 악한 자라도 좋은 것으로 자식에게 줄 알거든 하물며 하늘에 계신 너희 아버지께서 구하는 자에게 좋은 것으로 주시지 않겠느냐. Kaya anumang bagay na ibig ninyong gawin sa inyong ng mga tao, gayon ang gawin ninyo sa kanila, sapagat ito ang kautusan at ang mga propeta. 좁은 문으로 들어가라. 멸망으로 인도하는 문은 크고 그 길이 넓어 그리로 들어가는 자가 많고 Sapagat makipot ang pintuan at masikip ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakatagpo niyon. 아멘. Amen. 최고 선물을 주시려는 하나님이라는 제목으로 이 시간 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang Diyos na nais magbigay ng pinakamainam na bagay o kaloob sa atin. 여러분은 이제 다른 데로부터 어떤 선물 받기를 원하십니까? At tayo, mula saan? Ano yung regalo o kaloob na nais nating matanggap? 우리는 이제 생일이나 크리스마스 때 선물을 주고받지요. Maring during birthday natin o kung Pasko, nakakatanggap tayo ng sagot o ng regalo o nagbibigay din tayo. 우리를 가장 사랑하시는 하나님이 우주 만물을 창조하시고 주관하시는 하나님이 사랑하는 내게 최고 선물 주시기를 원하십니다. At ang Diyos na may likha ng langit at lupa at umiibig sa atin ay nais na ibigay ang pinakamainam para sa atin. 그래서 오늘 이 하나님의 최고 선물을 전부 받아가는 여러분 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. Kaya't pinagpapala ko ang bawat isa sa inyo sa pangalan ng Panginoon, naway tanggapin niyo yung pinakamainam na kaloob ng Diyos ngayon. 본문 7절에 보면 구하라, 찾으라, 두드리라 이런 명령어만 있지 뭘 구하고 뭘 찾고 뭘 두드려야 하는지에 대해 목적어가 빠져 있어요. Makita natin na sa talatang 7, ito yung key verse natin at sinasabi rito, humingi kayo at kayo bibigyan, humanap kayo at kayo makakatagpo, tumuktok kayo at kayo pagbubuksan. Ito yung utos na ibinigay, ngunit hindi sinabi ano pinakalayunin nito. 그러다 보니 나중심에 있는 상태에 있는 이제 교인들에게 기도를 가르치면서 구하라, 찾으라, 두드리라 이 말씀을 제일 많이 써요. Kaya't karaniwan sa mga dumadalo sa church o nagsabing mananampalataya sila ngunit nakasentro sa kanilang sarili, madalas gamitin itong talata na ito, humanap, humingi at kumakto. 그러다 보니까 이제 이 말씀이 우리에게 주시는 근본을 놓치고 내가 원하는 거 이걸 계속 구하고 찾고 두드리고 뭐 이걸 기도 행위라고 배워왔어요. Kaya nga patuloy na ang pinangahawakan ng mga tao sa kanilang pananalangin ay kung ano yung sariling kagustuhan nila at ito yung hinihingi nila sa Diyos. 이런 오류를 범하지 않으려면 우리는 이제 오늘 본문이 마태복음 5장, 6장, 7장에 기록된 예수님의 산상수훈의 이 전체 내용 안에 들어있다는 사실을 알아야 됩니다. Kaya upang maiwasan natin ang ganitong pagkakamali, yung teksto natin ngayon ay nagsasabi sa atin patungkol sa Mateo chapter 5, chapter 6 at chapter 7 na nakapaloob doon sa sermon sa bundok ng Panginoong Jesus. 물론 이제 각 성경 66권은 성경 제목들은 다 따로 있는데 이제 각 장 절을 나눈 것은 우리가 이제 이 서로 함께 예배할 때 마태복음 7장 7절을 보겠습니다 하고 이제 서로 함께 찾을 수 있도록 장절을 매겨놨어요. At bagamat sa 66 books ng Biblia, maraming iba't ibang tema ito, iba't ibang chapter at verses, kumisa sa panahon ng pagsamba, yung chapter 7, ito ay binabanggit na basahing magkakasabay. 본래 성경은
마태복음대로 전체가 1장 1절부터 쭉 28장 20절까지 쭉 전체가 기록되어 있었어요. At makita natin na nakatala yung mahalagang mga bagay na ito mula sa simula ng Mateo hanggang sa huling kapitulo nito. 그 성경이 창세기부터 계시록까지 66권으로 이제 합본이 돼서 성경으로 우리에게 주어졌죠. Sa atin ay ibinigay mula aklat ng Genesis hanggang sa aklat ng Pahayag, 66 na mga aklat, ito yung kabuuan ng Biblia. 예, 그렇기 때문에 마태복음을 보더라도 창세기부터 계시록까지 성경 전체의 흐름 안에서 마태복음을 봐야 돼요. Kaya bagamat binabasa natin ngayon ang aklat ng Mateo, dapat na makita natin ito sa daloy sa pagkita mula Genesis hanggang sa aklat ng Pahayag. 안 그러면 이제 나중심으로 성경을 보면 잘못된 것으로 빠져버리죠. Dahil kung tayo nakasentro sa ating sarili sa pagbasa natin ng Biblia, maaring magkamali tayo sa pag-unawa nito. 나중심 종교인 이단들 보면 14만 4천을 전부 자기들만 14만 4천이라고 왜곡해서 얘기하잖아요. Kaya halimbawa na lang yung mga kulto na nagsasabi na yung 144,000 daw na kabilang na ililigtas sila daw yun. 그리고 이제 성경 마태복음도 각 전체 흐름 안에서 각 절들을 봐야 돼요. Kaya dapat natin na makita sa ganitong daloy aklat ng Mateo at mga bahagi nito. 예수님의 산상설교 마태복음 5장부터 7장을 산상설교라고 그러는데 산상수호는 이제 우리에게 이 뭘 핵심으로 말씀하냐면 마태복음 6장 33절입니다. Tinatawag nga na ang chapters 5 to 7 ng aklat ng Mateo, ito yung sermon doon sa bundok, at yung pinaka-sentro na mensahe nito ay sa chapter 6 verse 33. 주님께서 우리에게 구하라 하신 말씀의 핵심은 이 먼저 그의 나라와 하나님의 나라와 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라고 말씀하셨어요. At bago pa nga na tayo humingi sa Panginoon, sinasabi sa atin na hanapin muna natin ang kaharian at katuwiran ng Diyos at lahat ng bagay nito ay pawang idaragdag sa atin. 이런 배경을 두고 오늘 본문에서 말씀하시는 구하라, 찾으라, 그리고 문을 두드리라는 이 명령의 목적어는요. 하나님 나라와 하나님의 의 안에서 살펴봐야 돼요. At kung nakita na natin yung background na ito, ngayon yung kautusan sa chapter 7 na humingi, humanap at kumatok, ay makikita natin sa konteksto na ito yung kaharian ng Diyos at katuwiran ng Diyos. 그래서 첫 번째로 우리가 먼저 구할 것은요. 언제든지 하나님의 나라와 그의 의를 구하는 것입니다. At una, ano dapat nating hanapin? Ito yung kaharian ng Diyos at kanyang katuwiran. 주기도문도 그러잖아요. 이제 하늘에 계신 우리 아버지요. 저를 통해 이름이 거룩히 여김을 받으시며 하나님의 나라가 저를 통해 임하게 하옵시며 이렇게 기도하라고 그러지. Kahalintulad din ito sa the Lord's Prayer na itinuturo sa atin na ang kalooban ng Diyos ang siyang maganap sa ating buhay. 그래서 구하라는 이 단어를요 잘 봐야 돼요. 헬라 원어로 보면요 아인테인이라고 그랬는데 아이테인이라는 말은 질문하다는 뜻이 담겨져 있습니다. At sa original na salin sa Griego ng salitang humingi, ito'y aitein, na ang kahulugan ay magtanong. 그러면서 찾으라는 단어는요 제테인이라고 기록되어 있는데 탐구하다는 뜻이 담겨져 있어요. Makita naman natin sa kabilang, banda naman yung salita na humanap sa original na salin, ito'y aitein, na ang kahulugan naman tayo'y tumingin ng mas malawakan. 그래서 구하고 찾는다는 것은 하나님의 나라와 하나님의 의에 관해서 하나님의 뜻이 무엇입니까? 하고 질문하고 탐구하라는 뜻도 담겨 있는 거예요. Kaya't sa mga salita na tayo humingi at humanap tayo, ay kahalintulad dito ng pagtatanong, mas malawakang paningin, ano ba ang kalooban ng Diyos? Ano ba yung kaharian at katuwiran niya? 이것이 그 무엇보다 먼저라는 것입니다. At higit sa ano pa mang bagay, ito yung pinakauna. 먼저라고 했지만 사실 이것이 기도의 전부가 되는 것이 좋아요. At higit na sabihin natin, ito yung dapat yung pinakauna, maaaring sabihin natin, ito yung pangkalahatan ng panalangin. 왜냐하면 하나님은 나를 지으셨기 때문에 나를 가장 잘 아시는 분이십니다.
O ito yung kabuuan ng panalangin. Dahil ang Diyos ang siyang lumikha sa atin, mas higit na kilala niya tayo. 내게 지금 무엇이 필요한 줄 하나님이 가장 잘 아세요. Pinaka alam ng Diyos, ano yung kailangan ko ngayon? 그래서 우리가 하나님의 나라와 의를 먼저 구하면 마태복음 6장 33절에 그리하면 이 모든 것, 우리에게 필요한 모든 것을 너에게 더하시리라 말씀하셨어요. Kaya't kung unahin nating hanapin ang kaharian katuwiran ng Diyos, Matthew 6:33, ang lahat ng bagay na ito, ibig sabihin lahat ng kailangan mo, idaragdag ng Diyos sa'yo. 근데 그 반대는요. 뭘 먹을까? 뭘 마실까? 뭐가 필요하냐? 이 염려하지 않아도 되는 이 은혜를요. 이제 자꾸 구하는 거예요. At sa kabila nito, ang iniisip natin lagi, anong kakainin natin, anong iinumin natin, o ano bang kailangan natin, pagkamat nasa atin ang biyaya ng Diyos na huwag na tayong mag-alala sa kinabukasan, ito yung lagi nating iniisip. 하나님은 이제 그런 것들은 하나님도 모르고 저 나중심으로 우상 숭배하는 이방인들이나 구하는 것이다. 이렇게 말씀하셨어요. Kaya nga sinabi rin na tulad dito ng pagsamba sa Diyos-Diyosa ng mga pagano, ito yung kanilang hinihingi. 너에게 필요한 모든 것 하나님이 더 잘 아신다. 그래서 그날 필요한 모든 것을 공급받는 은혜를 하나님이 주신다고 말씀하신 거예요. At dahil malinaw na alam ng Diyos ang iyong kailangan sa bawat araw, bibigyan kanya ng kanyang biyaya. 그래서 우리가 이제 주 예수 그리스도를 구주로 영접하여 그리스도 안에 있는 은혜 속에 들어왔잖아요. 그렇기 때문에 이제 하나님의 자녀된 은혜, 자녀인데 아버지께서 그냥 사랑으로 전부 공급을 하시는 거예요. At mararanasan natin ang biyaya ng pagiging nasa loob ng Panginoon Kristo at ang biyaya ng pagiging anak ng Diyos. 그래서 이 본문 9절, 11절에 보면요. 하늘에 계신 너희 아버지께서 만물을 주관하시는 너희 아버지께서 구하는 자에게 좋은 것으로 주시지 않겠느냐 말씀하시며 확실하게 보장을 해주세요. Kaya malinaw na andin yung garantiya sa mga talatang 9 hanggang 11 sinabi dito na hindi ba ipagkakaloob ng Diyos Ama sa inyong kailangan? 그래서 먼저 하나님의 나라, 하나님의 통치, 하나님의 의, 주 예수 그리스도의 이 모든 문제 끝내신 하나님의 의를 구하면 하늘에 계신 아버지께서 필요한 모든 것을 포장하신다는 거예요. Kaya kung hanapin muna natin ang katuwiran at kaharian ng Diyos, nakagarantiya sa atin na ang lahat ng kailangan natin ay ibibigay ng ating Diyos Ama. 그래서 우리가 오직 복음, 오직 전도라고 말씀하는 거죠. Kasi sabi natin na tanging ang ebanghelyo at tanging pag-iebanghelyo. 그러면 두 번째로요. 구하고 찾고 두드리라고 말씀하셨는데 이렇게 구하고 찾고 두드리는 자에게 약속하신 좋은 것이 뭔가? At pangalawa, ano ba yung mga mabubuting bagay na ipinangako sa mga hihingi at maghahanap at kakatok? 하나님은 가장 좋은 것을 예비하시고 최고 축복을 우리에게 최고 선물을 주시기를 원하십니다. Sabi nga ng Panginoon, mabubuting bagay nais na ibigay niya yung pinakamainam sa atin. 그래서 11절에 보면요. 하늘에 계신 너희 아버지께서 이게 아주 중요한 말이에요. 우주 만물을 창조하신 너희 아버지께서 구하는 자에게 좋은 것으로 주시지 않겠느냐라고 예수님이 말씀하셨어요. Kaya sinabi ng Panginoon Jesus, napakalaga sa talatang 11 sa huling bahagi, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit ang magbibigay ng mabubuting bagay sa mga humihingi sa Kanya? 그렇다면 하나님 아버지께서 주시는 좋은 것이 뭘까요? Ano ba yung mabuting bagay na bibigay ng ating Diyos Ama? 물론 다 좋은 것이지만 최고 좋은 것을 지금 주시려고 이제 하고 계세요. Marami mang mahalagang bagay, ngayon nais bigay ng Panginoon sa atin yung pinaka-mainam. 물론 뭐 이 세상에 필요한 것들, 물질, 평안, 뭐 건강, 뭐 이런 것을 지금 말하고 계십니까? At ibig bang sabihin na mabubuting bagay nito, ito yung mga material na bagay sa mundo, kapayapaan o kalusugan? 그럼 그런 모든 건 우리에게 필요한 줄 아시기 때문에 우리에게 더하여 주신다고 말씀하셨죠. 덤으로 주신다. Bagamat alam na ng Panginoon na ating kailangan, sinabi na ito idaragdag sa atin. 근데 오늘 본문 말씀과 같은 내용이요. 누가복음 11장 13절에도 나옵니다. At kahalintulad na nilalaman ng teksto ang ating binasa ay sa Lucas 11:13. 거기 보면 이제 너희가 악할지라도 좋은 것을 자식에게 줄 줄 알거든.
하물며 너희 하나님 아버지께서 구하는 자에게 성령을 주시지 않겠느냐 이렇게 말씀하셨어요. At sinasabi nga doon na kung kayo nga masasama ay nagbibigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong ama na nasa langit, di ba niya bibigay sa inyo ang banal na spirito kung hihingi kayo sa Kanya? 누가복음에는 좋은 것을 성령이라고 말씀하셨어요. Kaya sa aklat ng Lucas, ang mabuting bagay, sinabi, ito yung banal na spirito. 이제 아버지 하나님께서는 믿는 우리에게 주시고자 하시는 최고 선물이요. 이제 마태복음에서 좋은 것이라는 말과 지금 같은 말이에요. At kahalintulad ito ng sinasabi ngayon sa aklat ng Mateo na mabubuting bagay. 최고 선물인 이 선물이요. 성령의 충만함입니다. At hindi ba ang mabuting kaloob na ito ay ang kapuspusan ng banal na spirito? 그래서 성경 곳곳에 이 말씀이요. 계속 반복되고 있어요. At patuloy na inuulit ito sa mga bahagi ng Biblia. 세상 것에 취하지 마라, 술 취하지 말라 이는 방탕한 것이니 성령의 충만함을 받으라. Sinasabi nga na huwag tayong maglalasing, ito'y nakasisira ng ating buhay sa halip magpapuspos tayo sa banal na spirito. 이제 감람산 마지막 부활 메시지를 하시고 주님이 가시면서 분명하게 약속하신 내용도 성령 충만을 받으라는 거예요. Ganun din sa huling mensahe ng Panginoon, nang muli siya nabuhay doon sa bundok ng mga olibo, sinabi niya na hintay natin ang kapuspusan ng banal na spirito. 그게 사도행전 1장 8절인데 오직 성령이 너에게 임하시면 너희가 권능 받고 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라. Mga Gawa 1:8, tayo tatanggap ng kapangyarihan kapag baba sa inyo ng banal na spirito at kayo maging patutuo hanggang sa dulo ng daigdig. 이 좋은 최고 선물을 주시기 위해서 예수께서 성육신 하셨어요. At ang mabuting bagay para ibigay ito ng Panginoon sa atin, ang Panginoong Diyos ay nagkatawang tao. 그리고 십자가의 대속 죽음을 죽으심으로 하나님의 언약을 다 완성하시고 성천하시고 지금도 살아계시며 이 우리 하나님의 자녀들에게 이 최고 선물을 받으라고 지금 주고 계세요. Napako siya sa krus at ay sa ibigay ang pinakamainam na regalo para sa atin na kanyang mga anak. 고린도전서 2장 12절에 보면요. 우리가 세상의 영을 받지 아니하고 세상에 있는 영들은 이제 마귀와 악령들의 영입니다. 오직 하나님으로부터 온 영을 받았으니 그랬어요. Sabi ng unang Korinto 2:12, ngayon ay tinanggap natin spirito hindi lang sanlibutan, kundi spiritong mula sa Diyos. Ito'y kaloob ng Panginoon sa atin. 하나님의 성령으로 아니하고서는 예수를 주라 시인할 수 없느니라 그랬습니다. Sinabi na kung hindi sa spirito ng Diyos, hindi natin masasabi na si Jesus ay Panginoon. 성령의 은혜로 우리가 예수 그리스도를 구주로 영접했으면 이제는 성령의 충만함을 받으라는 거예요. Kung tinanggap na natin ang banal na spirito ng Diyos, tanggapin naman natin ang kapuspusan nito. 성령 충만의 반대는요. 나 충만, 세상 충만이에요. Ang kabaliktaran ng pagiging puspos ng banal na spirito ay puspos ka ng iyong sarili at ng mga bagay sa sanlibutan. 그럼 성령 충만을 받으면요. 우리로 하여금 하나님께서 우리에게 은혜로 주신 것들을 알게 하신다 그 말이에요. Sabi nga na sa kaloob nito ng Panginoon, ibibigay ang biyaya sa atin. 그래서 그리스도의 사랑을 알고 이제 믿는 자에게는요. 성령의 충만함을 선물로 주시겠다고 지금 말씀하세요. At sinabi nga na ibibigay ang banal na spirito bilang kaloob sa mga kumikilala at nananampalataya sa pag-ibig ni Kristo. 이게 신앙의 근본입니다. Ito yung pinakapangunahin ng ating pananampalataya. 나 충만, 내 욕심 충만, 뭔가 이 세상 이게 여기에 염려하고 거기에 매이지 마세요. Huwag tayong magpatali sa pagiging nakasentro sa sarili o sa mundo. 아버지 하나님의 성령, 주 예수 그리스도의 성령께서 저를 온전히 주관하사 충만케 하옵소서. At ganap nating hanapin na puspusin tayo ng banal na spirito ng Diyos. 이게 신앙의 근본이에요. Ito yung pinakapangunahin ng pananampalataya. 그러면 세 번째로 이 신앙의 근본이 바로 서면요. 나머지 모든 필요한 것들은 따라오게 됩니다. At pangatlo, kung ang pangunahin, mga bagay ng pananampalataya na itatagda, ang ibang mga bagay ay susunod na lamang. 그러면서 12절에 이제 우리에게 무엇이든지 남에게 대접을 받고자 하는 대로 너희도 남을 대접하라. 이것이 율법이요 선지자니라 그랬습니다.
Makita natin sa talatang 12, sinabi doon na anumang nais natin gawin sa atin, ay siya rin gawin natin sa iba. Ito yung kautusan at mga propeta. 우리가 하나님 사랑, 이웃 사랑이 이제 모든 율법과 선지자의 강령이라고 말씀하셨죠. At sinabi nga na ito ay bahagi ng kautusan at ito yung atas sa atin ng mga propeta. 율법과 선지자는 바로 이제 구약 전체 성경을 말합니다. At ibig sabihin na ito yung kautusan ng mga propeta, ito yung lumang tipan. 그러면 우리가 하나님 사랑, 이웃 사랑도 하나님의 의를 먼저 구하고 찾고 두드리는 여기에 답이 있는데 바로 성령 충만 받으면 하나님 사랑, 이웃 사랑이 되어지고 누려지는 거예요. At sa kapuspusan ng Espiritu, doon magaganap sa atin na ibigin ng Diyos at ibigin ng ating kapwa. 이 쉬운 길을 주셨는데요. 예수님 당시 율법학자들, 바리새인들, 서기관들 가르친 구원의 길이요. 613조의 율법 조문이 있었어요. Makikita natin na napakadali ng daan ng kaligtasan na itinuro sa atin. Ngunit makikita natin ng mga eskriba at mga pariseo sa panahon ng Panginoong Jesus, meron silang 613 mga artikulo tungkol sa kautusan. 하지 말라는 조문이 365개, 그리고 하라는 조문이 248개입니다. Kung hati natin ito, makikita natin 365 yung mga artikulo nagsasabi huwag gawin ang mga bagay na to at 248 ang nagsasabing gawin naman ang mga bagay na to. 이걸 지키는 것이 유대인들의 구원의 길이에요. At para sa mga Hudyo, ito yung daan ng kaligtasan. 이걸요 다 지키더라도 항상 지키더라도 어느 순간 하나만 어겨도 다 어기는 거예요. Gawin man natin ang lahat ng ito o subukang gawin, kung isa lang ang hindi natin masunod, lahat ay sinuway na natin. 이 모든 것 구약의 모든 말씀을 쪼개고 또 쪼개서 뭐 몇백 개 조문을 만들어냈더라도 이 모든 것을 단번에 영원히 십자가에서 완성하셨어요. At bagamat nati-hati nila ito, ilang daang artikulo, ang mga bagay na dapat na sundin, ngunit ang lahat ng ito ay tinapos ng Panginoon Kristo doon sa krus. 이 그리스도로 오신 하나님께서요 십자가에서 다 끝내시고 부활하사 지금 우리에게 주시는 거예요. Ang Diyos na dumating bilang Kristo, siya ay napakot na buhay na mulit, ngayon sumasa atin. 이게 구원의 문이요, 이게 구원의 길입니다. Ito ang pintuan at ang daan ng kaligtasan. 그래서 하나님께 나아갈 수 있는 길이요, 문으로 오신 그리스도 예수님께서는요, 자신이 좁은 문, 좁은 길처럼 보이지만 생명으로 인도하는 문이라고 말씀하세요. Kaya't ang Panginoon Kristo na dumating bilang pintuan o daan ng kaligtasan, bagamat makita natin na saan yun ang makipot na daan, ngunit siya ang nagbibigay ng buhay na pintuan. 그 반대로요, 나중심의 세상길은 넓고 크고 좋게 보이지만 멸망으로 인도하는 문이라고 분명히 말씀하세요. Ngunit sa kabaliktaran, sinasabi ng Panginoon na ang pintuan na nasa mundo o ang daanan, ito'y maluwag at maganda, ngunit ito ay nagdudulot ng kapahamakan. 자주 말씀드리는데 구약의 핵심 언약은 그리스도 안에서 하나님을 사랑하고 이웃을 사랑하는 것입니다. At ang sentro ng tipan, ng lumang tipan, ito ay ang ibigin ng Diyos at ang ibigin ng kapwa kay Kristo. 이를 위해서는요, 항상 먼저 하나님의 나라와 하나님의 의를 구하는 것이 중요한 거예요. At para dito ay napakahalaga na lagi nating unahing hanapin ang kaharian at katuwiran ng Diyos. 이게 하나님의 나라, 하나님의 통치, 성령께서 주관하시고 하나님의 의, 주 예수 그리스도의 이 구원, 성령께서 주관하사 내게 주시는 거거든. Ang kaharian ng Diyos at katuwiran niya, kung ito'y maghari sa atin, andun ang pagpuspos ng banal na spirito. 이제 이처럼 이 성령 충만을 구하고 찾고 두드리는 자에게 하나님께서는 모든 것, 곧 하나님의 깊은 것까지도 통달하시는 성령 충만을 선물로 주시는 거예요. Kaya nga sa mga humihingi, humahanap at tumutok-tok upang tanggapin ang kaloob ng kapuspusan ng banal na spirito, ipapaunawa sa kanila yung mga malalalim na bagay ng Diyos. 고린도전서 2장 10절에요. 분명히 성령은 하나님의 깊은 것이까지라도 통달하시느니라 그랬어요. Ito'y sinasabi sa unang Korinto 2:12 na ipapaunawa sa atin yung mga 2Gs na mga malalim na panukala ng Diyos. 쉽게 말하면 하나님의 모든 것을 우리에게 온전히 주시고자 하는 게 성령 충만이요. 그게 하나님의 최고 선물입니다.
Sa madaling salita, yung lahat ng bagay na nais na ipagkaloob ng Panginoon sa atin, ito yung pinakamainam na regalo, yung kapuspusan na banal na Espiritu. 우리가 뭘 해야 받는 게 아니고요. 하나님이 받으라 하신 거예요. At hindi sa anong dapat natin gawin upang tanggapin ito. Sabi lang ng Panginoon, tanggapin nyo ito. 받으라고 주시는데 못 받는다. 그걸 나쁘게 말하면 바보 천치 쪼다라고 그래요. Binigyan na para tanggapin, ngunit ayaw tanggapin, ito ay kahangalan para sa atin. 내가 비록 초신자라 할지라도 결론 보세요. 성령이 내게 임하시고 성령이 나를 주관하시면 신앙의 목적, 나의 모든 것을 알게 하세요. Tingnan natin ating konklusyon. Kung ang banal na Espiritu ay dumating sa atin, malaman natin ano yung layunin ng ating pananampalataya. 나는 전에 뭐가 죄고 뭐가 의고 심판이 뭔지 사실은 잘 몰랐어요. Noon hindi ko alam ano ba yung pinakamainam na bagay, ano ba ang konsepto ng kasalanan, katuwiran o ng paghatol. 근데 성경에 보니까 성령이 임하시면 죄와 의와 심판에 대한 잘못된 개념들을 바르게 고쳐주세요. Ngunit sa pagdating na banal na Espiritu, siya yung nagbibigay sa atin ng tamang pag-unawa sa mga ito. 우리가 평소에 죄라고 여긴 것들요. 이걸 바로 잡아주시면서 진짜 죄가 뭔지 알게 하세요. At Diban sa mga bagay na dating alam natin na kasalanan, ngayon pinapaunawa ng tama sa atin ng banal na Espiritu, ano nga bang kasalanan? 특별히 한국 교회는 이제 교회 다니는 성도가 술을 마신다, 담배를 피운다, 그러면 아주 큰 죄인 줄 알았어요. At halimbawa sa mga dumadalo sa church, inisip nila napakalaking kasalanan kung sila'y umiinom ng alak o naninigarilyo. 그것도 교회 안에서는 이제 성도는 그 마시거나 피지 말자. 이게 더 좋은 것이다라고 정해 놓긴 했어요. Of course, mas mainam na huwag gawin ng mga bagay na ito kung ikaw ay nasa loob na simbahan. 그러나 그거 좀 마셨다고 죄되는 건 아니에요. At halimbawa na kung saling sa ganito at nasa labas ka at nakainom ka, yung tawag na napakalaking kasalanan ito. 근데 성령께서 나를 주관하시며 내가 죄 성령께 아버지 하나님께 나를 온전히 맡기는 이 삶 속에서요. 알게 되는 죄, 이게 나 중심이 바로 하나님께 반영한 원죄구나 알게 되는 거예요. Pero sa pagkilos ng banal na Espiritu sa iyo, ay papaunawan niya sa iyong kasalanan pagiging sentro sa iyong sarili. 오직 예수 그리스도만을 믿지 않고요. 적당히 믿는 것. 그 교회 와서는 예수 믿는 척하고 밖에 나가서는 그냥 안 믿는 척 세상 사람하고 똑같이 살고 이 적당히 믿는 것. 이것도 이 성도의 큰 죄예요. At katulad din ng mga may bahagyang pananampalataya, pag nasa loob ng simbahan, ay tila matibay ang pananampalataya, paglabas naman nila, parang hindi sila mananampalataya. Ito yung tawag na kasalanang 여러분 matindi. 이론으로 듣지 말고 실제 상황으로 들으세요. Pakinggan natin ang mensahe, hindi lang bilang teorya, ngunit ito ay katotohanan ngayon sa atin. 믿는 우리가요. 이제 예수 그리스도를 나의 모든 문제 해결자 그리스도로 이제 믿고 영접했잖아요. Diba't si Kristo na lumutas ng lahat ng ating problema ay tinanggap na natin? 그럼 우리가 모든 삶을 오직 예수 그리스도께 맡기고 따르지 않으면요. 내가 나의 또 주인 되고 세상 것들을 의지할 수밖에 없는 거예요. Kung hindi natin isusuko sa Panginoon ang buong buhay natin at susunod sa Kanya, tayo mahuhulog sa mga bagay sa mundo. 내가 나의 주인 되고 내가 나를 믿고 돈을 믿고 그러면요. 세상 만사 나 중심으로 해석을 해요. Ako ang Panginoon ng sarili ko, ako yung nagtitiwala sa sarili ko, nagtitiwala sa pera, at ikaw ay puspusan sa libutan. 그리고 오늘 본문 7절 같은 것도 나 중심으로 해석하니까 내가 원하는 것 구하라, 찾으라, 두드리라, 금식이라도 하면서 이렇게 가르쳐 왔던 거예요. Kaya kahalitulad ng talatang 7, mali yung pag-unawa ng iba, humingi kayo, bibigyan kayo, manap kayo, makatagpo, tumukto kayo, na nakasentro sa sariling kagustuhan. 이처럼 나 중심으로 하나님 말씀을 판단하니까 내게 이제 이익이 되고 내게 또 손해가 되고 이런 판단도요. 언제나 나 중심이에요. Makikita rin natin na marami din na nakasentro sa kanilang sarili na sila ay humahatol sa mga bagay kung ano ba yung katotohanan. 이런 것들이 자범죄라고 책망을 하십니다. At masasabi natin ito ay personal na pagsuway o kasalanan. 하나님께서 이
인정하시는 의인은요, 오직 주 예수 그리스도의 모든 문제 끝내신 십자가의 의 외에는 다른 의인은 없어요. Wala na ibang katotohanan kundi ang Panginoon Kristo na parito sa atin at siya ay napako sa krus. 그래서 의인은 없나니 하나도 없고 그러잖아요. Kaya sinabi na wala ni isa man ang matuwid. 오직 예수 그리스도만이 하나님의 의를 충족하시고 완성하셨어요. Tanging Panginoon Kristo lang ang siya may katuwiran na gumanap sa kautusan. 그 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 모셨기 때문에 그리스도의 사람이 된 나도 하나님이 의롭다 여기시는 거예요. At dahil tinanggap na natin ang Panginoon Kristo, tayo ay matatawag na matuwid. 그러면 심판도 예수 그리스도께서 심판을 하세요. At ang Panginoon Kristo din ang siyang hahatol. 내가 미리 뭐 다른 사람 심판하고 비판하고 정죄하고 이건요 큰 죄예요. Ngunit kung ikaw mismo, nakasentro sa sarili mo, ikaw ay huhusga sa ibang tao, ito yung matatawag na kasalanan. 의와 심판의 주체도 오직 예수 그리스도의 힘을 이제 믿게 하세요, 성령께서. 그리고 진리 가운데로 우리를 인도하십니다. At siya, ang banal na spirito, ang siyang magpapaunawa sa atin kung ano ba yung katotohanan at gagabay sa atin. 그래서 항상 성령 충만함으로 저를 주관해 주시기를 기도하시기를 바랍니다. Kaya't naway, manalangin tayo na palagi tayong puspusin ng banal na spirito. 저는 이제 보통 걸어 다닐 때, 이 걷는 기도, 네보 걸으면서 아버지 하나님 감사합니다. 네보 걸으면서 주의 성령으로 충만케 하옵소서. 이렇게 기도합니다. At halimbawa ako, kapag ako'y lumalakad, apat na hakbang, magpapasalamat ako sa Panginoon, at apat na hakbang, Panginoon, puspusin mo po ako na banal na spirito, yun yung laman ng panalangin ko. 이 하나님께서 지구를 운행하시는 목적은요, 택하신 백성을 구원하시는 거예요. Tayo sa Panginoon na iligtas nga ang mga tao na pinili niya, kung kaya andun na patuloy niya piniikot ang mundo. 이 구원 사역에 우리는요, 먼저 구원 받았으니까 하나님의 동력자로 쓰임 받으며 그 과정에 그리스도의 장성한 분량에 이르기까지 성장하는 것이 하나님 사랑의 열매가 되지요. Dahil una tayo tumanggap na ng kaligtasan, ngayon ang pag-ibig ng Panginoon sa atin, tayo tumanggap ng bunga nito. 또 이웃사랑은 그냥 이웃 좀 도와주는 것도 중요하겠지만 멸망길을 가고 있는 이웃을 이 생명의 길로 인도하는 것이 참된 이웃사랑이요, 그게 대인관계의 목적이 되는 거예요. At higit sa pagtulong lang natin sa ating kapwa, ay gabayan natin sila na lumayo sa kapamakan at tumungo sila dun sa buhay. Ito yung pinaka-mainam na bagay para sa kanila. 그래서 사도 바울도 복음 전할 때요, 나는 예수 그리스도와 그의 십자가에 못 박히신 것 외에는 결단코 아무것도 알지 않기로 말하지 않기로 작정하였다고 했어요. Kaya maging si Apostol Pablo sa pangaral ng Ebanghelyo ay sinabi niya na wala akong nais na ipahayag maliban sa Panginoon Kristo, siya na napako. 그래서 여러분 이제 복음 전할 때요, 내가 뭐 좀 알고 있는 거 뭐 말하고 설득하려고 애쓰지 마세요. Kaya sa ating ding pangangaral ng Biblia, wag lang yung mga bagay na alam natin o pansarili na ibabahagi natin. 창조주 하나님이 당신을 사랑하사 나를 당신에게 보내셨다. Ang Diyos na manlilikha ay iniibig ka, kapatid, at ipinadala niya ako sa iyo. 그래서 구원의 길 핵심을 전하면 돼요. At ibahagi lang natin yung sentrong mensahe ng daan ng kaligtasan sa taong yon. 혹 내가 뭐 좀 잘 알고 있고 뭐 내가 누구고 뭐 설득하려고 지혜의 말로 복음이 증거되지 않도록 이렇게 하는 경향이 많이 있어요. Maraming pagkakataon na andun yung mga bagay na naibabahagi natin na base lamang sa ating sarili. 그래서 바울은 오직 성령의 나타남과 능력으로 복음 전하기를 원한 것입니다. Kaya nga si Apostol Pablo, sabi niya na nais ko lang na mahayag ang kapangyarihan ng banal na spirito sa aking 쉽고 pangangaral. 간단하게 말하면요, 물과 성령으로 거듭나는데 물은 하나님의 말씀, 이 구원의 길, 이 말씀과 성령으로 거듭나는 거예요. Sa madaling salita ay pinanganak sa tubig kasi spirito at nagkaroon ng panibagong buhay. 자, 예수께서 구하고 찾고 두드리라고 하시는 것은요, 하나님의 자녀들은 성령과 기도의 사람으로 살아가야 하기 때문입니다.
At ang dahilan na sinabi ng Panginoong Hesus sa atin na tayo humingi, humanap, at tumuktok bilang mga anak ng Diyos, ay mamuhay tayo bilang tauhan ng Banal na Espiritu at ng panalangin. 예수 그리스도를 구주로 영접한 우리는요, 이제 성령과 기도의 사람이 된 거예요. At tayo nga ay naging tauhan na ng Espiritu Santo at ng panalangin. 성령을 의지하지 않고 기도하지 않으면요, 또다시 예전처럼 나 중심, 내 고집, 내 뜻대로 살아가는 자로 전락하기가 쉬워요. Dahil kung di tayo magtitiwala sa Banal na Espiritu at mahina ang pananalangin sa atin, muli na mahuhulog tayo dun sa sariling kalooban natin, sa dating buhay natin. 성령과 기도의 사람이라는 건요, 이제 육적인 사람이 아니라 영적인 사람이라는 거예요. Yun, hindi na tayo physical lang na tao, tayo spiritual na kung tayo ay tauhan na ng Banal na Espiritu. 기도의 사람이라는 말은 주의 인도하심을 받아 하나님의 동력자로 살아가는 사람이라는 말이에요. Ay sa tauhan ng panalangin ay namumuhay bilang kamanggagawa ng Diyos at ginagabayan ng Panginoon. 아버지 하나님의 최고 선물인 성령의 충만함을 받아 누리시기를 바랍니다. Naway maranasan ninyo ang pinakamainam na regalo, ang kaloob ng ating Diyos Ama, ang kapuspusan ng Banal na Espiritu. 그러면 하나님 사랑, 이웃 사랑의 열매들이 풍성하게 맺어질 거예요. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon na magtagumpay kayo at masagana kayong mamunga, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님, 최고 선물을 준비하시고 저에게 주고 계시는 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po sa pinakamainam na kaloob na ibinigay niyo po sa amin. 이제 세상 것들, 참 이방인들이나 구하는 것들 저희들이 거기 붙들리지 않게 하옵소서. Huwag huwag kaming mahulog sa mga bagay na hinahanap ng mga di mananampalataya at mga pag-aano sa mundo. 언제 어느 때 어떤 상황 속에서나 아버지 하나님의 성령, 주 예수 그리스도의 성령의 충만함을 구하며 누리며 전하게 하옵소서. Kailanman, saan man, at anumang kalalagayan, naway palagi po naming maranasan at maipatotoo namin ang kapuspusan ng Banal na Espiritu. 우리 구 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.